Kailangan mong gumalaw, mamuhay ng ganito upang mabilis mong maunawaan o mabilis mong makuha ang hinahanap mong katotohanan at tunay ng magising ang iyong pangunawa o ang iyong espiritu at maabot mo ang taas o level o pinakamataas na antas ng pagkagising ng pangunawa o ng espiritu. At ito yung tunay na nakakunik ka na o gumagalaw ka na, naka-align ka na sa tunay na pinagmulan. Kapag nagawa mo itong mga sasabihin ko sa iyo. At muli, ako nga pala si Robert, makakatulong mo upang malaman mo ng mabilis, magising ang pangunawa mo, makilala ang sarili mo, malaman mo ang purpose mo dito sa mundo, mabilis mong malaman, makuha ang katotohanan, ang lahat ng hinahanap mong impormasyon na manggagaling kahit saan. Karamihan ng tao ay nabubuhay talaga, hindi na totally sa kung sino yung sarili nila dahil kontrolado na sila ng invisible na kulungan. Ito yung may nagmamando na i-program na yung mga pangunawa nila, yung isip nila o scripted na yung buhay nila. Ito na yung kung anong ginagawa ng karamihan, yun din ang ginagawa nila. At ito yung mga individual na yun. So tatawagin ko pa rin tao dahil sabi ko sa inyo, tayo ay nahati sa dalawa. Physical na katawan, pwede tayong tawaging tao, at yung original na kung sino tayo ay parte ng tunay na pinagmulan. Tayo ay tunay na liwanag o divine power. Halos lahat ng tao talaga, yung mga nakakulong pa sa invisible na kulungan, ito talaga ang ginagawa nila. Ano man ang ginagawa ng karamihan, ginagawa din nila dahil nandun yung palakpak, di ba? Nandun yung puri, nandun yung ngiti, nandun yung pagkukunwari. Dahil nabubuhay na nga ang karamihan sa kasinungalingan, nabubuhay sa kaplastikan. Kapag ginawa mo ang ginagawa ng karami, kahit alam ng iba na ito ay hindi maganda o hindi tama, natutuwa din sila dahil nandun yung palakpak sa kanila kahit alam nilang palakpak na piki. Nabubuhay na sila dahil sa may nagmamando na sa kanila. Ayun na yung kontrolado na yung pangunawa nila. Naipaliwanag ko na rin sa mga ilang video kung pwede nyo pong balikan yun. Itong mga individual na ito na nabubuhay na sa palakpak o puri, o kontrolado ng invisible na kulungan, o kontrolado rin ng ibang individual dahil nakasandal sila sa validation ng ibang tao o kapwa. Ito yung mga tao na nabubuhay sa kontrolado sila ng ego o yung karakter nila. Nabubuhay sila dahil sa karakter nila. Andun na yung may pangalan ka, andun na yung ego mo sa'yo, naitanim sa'yo, umpisa pa pagkabata mo, at iingatan mo na yun. Kapag nabuhay ka sa ganito, ay paulit-ulit ka talagang makakaranas ng hindi maganda at hindi mo mauunawaan ang hinahanap mong katotohanan dahil sa kung anong ginagawa ng karamihan, nagsusunod-sunuran ka rin. Dahil nabubuhay ka sa ibinigay sa'yo na ego, ibinigay sa'yo na karakter, kung ano yung pangalan mo, ano yung pagkakakilanlan mo, o proteksyonan mo yun. Hindi ka pwedeng masagasaan, hindi masira yung image mo sa ilang individual. Kaya, ito na ang nabumulag sa pangunawa ng ilang individual o nakalimot na sa sarili nila, karamihan, hanggang sa nama na ang paniniwalang ito o yung pagdoktrinang ito o yung pag-script o pag-program sa pangunawa ng individual dahil namamana na yung mga ganong pag-program na naituturo ng mga magulang. Kaya't napakalala na talaga ng panlilin lang talaga sa bawat individual. Ngayon, itong mga nabubuhay na ito yung mga paulit-ulit na makakaranas ng hindi maganda. Ito yung mga walang desisyon sa sarili nila. Ngunit ang akala nila ay matalino na sila. Ang akala nila ay alam na nila ang sarili nila. Akala nila, yun ang tunay na buhay na makakuha ka ng mataas na propesyon, makakuha ka ng marami pera, makilala ka ng karamihan upang nandun yung palakpak nila. Minsan gumagamit pa yung iba ng mga kaplastikan, pagtulong, pagbigay ng kung ano-anong mga material na bagay upang makilala lang sila dahil sa image na iniingatan o karakter o ego. Kaya dito mo makikita yung mga individual pala na ito, kahit ang dami na nilang pera, ang dami na nilang material na bagay, nakakulong pa rin sila sa invisible na kulungan dahil nabubuhay sila sa karakter nila o image nila. Ngunit ang feeling nila ay alam na nila ang lahat. Hindi nila alam na doon lang sila nag-ooperate sa napakaliit na mundo dahil sa kontrolado sila ng
invisible na kulungan dahil ang iniingatan nila o mga ginagawa nila araw-araw dahil sa pagproteksyon nila sa karakter nila, image nila o ego nila. Kapag hindi mo ito naunawaan, ang ego mo o ang karakter mo, ay minsan kahit hindi natin gusto yung mga gagawin, napipilitan ka, di ba? Dahil sa karakter mo, dahil sa ego mo, dahil sa image mo na kailangan mong ingatan. Kahit alam mo nang mali, kahit alam mo nang makakasama sa sarili mo, bakit pinipilit mo pa rin na gawin? Dahil sa pressure o sinasabi ng karamihan, dahil sa poproteksyonan mo yung image mo o yung ego mo. At unawain mo ito ng husto. Nabubuhay ka ba dahil sa karakter mo? Dahil sa pride mo? Dahil sa ego mo? O nabubuhay ka bilang ikaw kung sino ka mismo ng malaya? Kaya tandaan mo ito. Kung nabubuhay ka bilang sa karakter mo, panahon mo na upang baguhin ito. Dahil habang nabubuhay ka ng pinoproteksyonan mo ang image mo o hindi ka nagpapakatotoo, hindi mo kinikilala yung sarili mo kung sino ka, nakadipinsa ka sa ego mo, sa image mo, sa karakter mo, ay hindi mo malalaman, hindi mo makikita ang katotohanan, hindi mo mauunawaan ang sitwasyon mo. Hanggang diyan ka lang, kahit nakakuha ka pa ng napakaraming kayamanan, napakaraming material na bagay o sinasabing kaalaman sa material, kasi ang kaalaman dalawang klase yan. Pag nabuhay ka ng dahil sa karakter mo, tandaan mo ito dahil hindi mo malalaman ang katotohanan, makikilala ang sarili mo, ano ang purpose mo dito sa Ilusyon Mundo at saan ka patungo. Dahil kung anong ginagawa ng karamihan, yun din ang gagawin mo. O proteksyonan mo yung karakter mo. Magki-cravings ka o maghihintay ka ng palakpak ng ibang tao o ibang individual o kapwa mo. Magpapabalidate ka sa mga gagawin mo araw-araw ng kapwa mo. Kaya kahit mga magulang mo to o pamilya mo ito, hanggat ganun din ang mga ginagawa nila, ay puro pareho talaga kayo, hindi makakaalam o malalaman ang katotohanan. Kaya't napakaraming individual ang nabuhay talaga ng hindi na nila kakilala yung sarili nila, hanggang sa mga tumanda na sila, nawala na yung physical na katawan nila, babalik na naman sila dito sa Ilusyon ng Mundo upang bigyan ng katawan, gawing laruan, gawing alipin, at makaranas ng hirap ng paulit-ulit. Dahil sa hindi nila nakilala yung sarili nila. Ngayon, ano ba ang dapat na gawin? Ay ganito rin ang ipagbahagi mo sa anak mo na mamuhay sila ng ganito. Nandun yung pag-iingat mo sa sarili mo, hindi dun sa image mo na hindi ka makagawa ng masama sa kapwa. Kasi ang totoo, bawat individual, alam naman nila ang masama. Kasi yung ginawang mga kasulatan na yan o mga kautusan na yan, gawa lang din yan ng pangunawa ng individual. Diyan mismo yan sa sarili mo nakasulat dyan. Alam mo yung tama, gawin mo. Gawin mo, iwasan mo yung kadulot ng masama sa sarili mo, sa kapwa mo, at sa palibot mo. Lahat ay pwede mong gawin, lahat ay pwede mong kainin, basta't alam mong hindi makakasira sa kalusugan mo. Dahil ikaw din mismo makakaalam nito sa sarili mo. Ngayon, paano mo ba dapat magagawa? Mamuhay ka, hindi dahil sa karakter mo. Mamuhay ka sa sarili mo nang dahil sa kung sino ka. Ngayon, sino ka ba? Isa kang consciousness, isa kang tunay na liwanag, isa kang awareness. Mabuhay ka sa awareness mo, sa pagmamasid mo. Tayo mismo ang gagawa ng sarili nating mundo. Mamuhay ka ng dahil sa awareness mo, hindi dahil sa sinasabi ng ibang tao. Kapag namuhay ka na ng dahil sa awareness mo, lahat ng galaw mo nandun yung pagmamasid. Napakabilis mong malaman yung kapulutan ng aral, malaman ang tama sa anumang sitwasyon o anumang mga pangyayari sa sarili mo mismo. Unahin mo yung sa sarili mo. Ano ba mga nagawa mo noon? Kasi aware ka na nabubuhay ka na sa awareness mo. Nandun na mabilis mong makuha yung tama, yung aral. Dahil ang totoo, wala naman talagang mali. Dahil na lang yan sa tingin ng ibang tao. Ngayon, ang totoong mali, yung nakakasakit ka talaga ng kapwa mo. Nakakasira ka ng kapwa mo. Nakakasakit ka sa palibot mo. Ngunit para sa sarili mo, kung anong ginawa mo, ay hindi ito mali. Ngayon, kung aware ka na, nabubuhay ka na ng awareness, nandun na yung bago ka magsalita, bago ka gumalaw, nandun yung pag-iisip. First time mo man ginawa, iisipin mo sa sarili mo, sa tunay na laboratory mo. Hindi man nasakto sa gusto ng pangunawa mo, o isip mo dahil sa external na nga ito, dahil ilusyon ng mundo nga ito, ay
aware ka, naiintindihan mo ang sitwasyon, alam mo ang magiging reaksyon o alam mo ang magiging kahinatnan o resulta dahil aware ka na. So, nandun yung aral na nakukuha mo kaagad. Nakakatulong ba ito sa sarili ko, sa palibot ko, at dito sa mundo? Makakasama ba ito sa sarili ko at sa palibot ko? Nandun yung awareness, di ba? Hindi yung pabigla-bigla kasi nabubuhay ka na sa awareness mo, hindi sa karakter mo. Kasi once na mabuhay ka sa karakter mo, kahit alam mo ng mali, gagawin mo pa rin yan dahil nahihiya ka sa sasabihin ng ibang tao. Naghihintay ka ng palakpak ng ibang tao. Dahil nahihiya ka sa sasabihin ng kapwa mo. Naghihintay ka ng validation o palakpak ng kapwa mo. Kaya kapag nabuhay ka na sa awareness, ang bilis mo nang malaman, makuha ang katotohanan na hinahanap mo para sa sarili mo, magising ang pangunawa mo, ang espiritu mo, at mapabilis ito ng maabot ang pinakamataas nito na maka-align ka na o makakonik ka na o nabubuhay ka na naka-align, nakakonik sa tunay na pinagmulan. Na hindi ka na maapektuhan ng masamang maniobra o mga nagkukunwaring mataas kuno. Kapag nabubuhay ka na ng awareness, mabuhay ka ng dahil sa consciousness mo, sa awareness mo. Kaya't kapag nabuhay ka na ng bilang kung sino ka, yung awareness, isa kang tunay na buhay, isa kang awareness, isa kang consciousness, isa kang creator, ay bawat nakikita mo, bawat nararamdaman mo sa palibot mo nakikita mo, ay makukuha mo ng mabilis, makukuha mo kaagad yung katotohanan, makukuha mo yung tamang experience sa buhay. Hindi man pumabor sa'yo yung sitwasyon, hindi na mauulit yun dahil sa nandun yung awareness mo. So, alam kong nauunawaan mo ko. So, sa lahat mo gawin ito. Sa lahat ng sitwasyon sa sarili mo. Ano man ang desisyon mo, ano man ang gagawin mo. Mabuhay ka ng awareness. Bago ka gumalaw, bago ka magsalita, pag-isipan mo upang wala kang pagsisisi nun. Dahil ano man ang resulta, ibig sabihin dahil sa awareness mo yun. Wala kang pagsisisi, mabubuhay ka ng masaya, mabubuhay ka ng malaya. Dahil sa hindi ka na magpapa-apekto sa validation ng kapwa mo o palakpak ng kapwa mo. Dahil hindi mo na iingatan yung image mo. Ginawa lang yun sa'yo para kang artista, para kang aktor sa isang pelikula, itong nabubuhay tayo. Dahil scripted nga na ang buhay ng bawat individual na nakakulong sa invisible na kulungan. Ngayon, kung nabubuhay ka na ng dahil sa awareness mo, napakaganda ng magiging takbo ng buhay mo dahil sa wala kang pagsisisi, ano man ang mga resulta sa mga gagawin mo, ay napag-isipan mo ito. Nandun yung pag-iingat dahil mag-iisip ka, bakit ako pupunta doon? Ano bang purpose ko? Makakatulong ba yun sa sarili ko, sa pamilya ko? Kung may pamilya na ako? O ba't ako pupunta doon? O dahil lang ba upang masabihan ako na magaling makisama? O dahil ba meron lang ako pinoproteksyonan na image? So, simpleng paliwanag ko lang ito, ngunit alam kong nauunawaan mo ito. Huwag na huwag kang mabubuhay, umpisahan mo ngayon. Dahil sa image mo, karakter mo o ego mo. Nandun yung image mo bilang nabubuhay na may physical na katawan, yung ego mo. Ngunit, nasa napakaliit na parte lang ito na hawak-hawak mo. Kontrolado mo ito. Mabuhay ka ng dahil sa kung sino ka. Isa kang tunay na liwanag, isa kang tunay na awareness, consciousness, tunay na liwanag. Dahil kapag nabuhay ka na ng ganito, nandun na yung saya sa sarili mo, mabilis mong mauunawaan ang mga sitwasyon, mabilis mong makuha ang katotohanan, mabilis na magigising ang pangunawa o ang espiritu mo, at napakabilis nitong aangat o makukuha ang taas o level upang mabuhay ka na nang nakakonek sa tunay na pinagmulan o tunay na source of energy na nabubuhay ka ng malaya. Ikaw nagkikreate sa sarili mo kung ano ang gusto mo hanggat hindi ka makakasira o magdudulot ng masama sa kapwa o magdudulot ng hindi maganda sa palibot mo, ay mararanasan mo ang mabuhay ng nasa paraiso dito sa ilusyon na mundo. Dahil kapag nabuhay ka, dahil sa karakter mo, image mo, ego mo, mamumuhay ka dito sa ilusyon na mundo ng nasa impyerno. At kapag naunawaan mo na, naintindihan mo ang punto, ay ibahagi mo na rin ito sa karamihan. Dahil isa ka rin sa parte na gigising sa espiritu upang unawa ng karamihan o makakatulong sa pagbabago dito sa ilusyon na mundo. Tanungin mo ito sa sarili mo. Ano ba yung mga sinabi ko? Makakatulong ba sa sarili mo? O sa palibot mo? O habang nabubuhay ka na may physical na katawan? Sino bang makikinabang? Ikaw ba o ako? Yun ang lagi mong sukatan na
malaman mo ang isang nagbibigay ng impormasyon kung tama o totoo o makakatulong o nagsasabi ng totoo. Alam kong naunawaan mo ko ngayon, nakadepende pa rin ito sa iyo kung ano ang paniniwala mo. Dahil kapag mabuhay ka na dahil sa awareness mo kung sino ka, sa kang consciousness, tunay na liwanag o isang tunay na buhay na walang hanggan, ay mabubuhay ka na ng malaya, masaya, hindi ka maapektuhan ng mga masasamang nagmamaniobra dito sa ilusyon ng mundo dahil kontrolado mo na sila. Madali mo silang ma-acknowledge o kaya madaling makilala ng sarili mo kaya hindi sila aapekto sa iyo. Hindi ito sa maiiwasan mo sila dahil nabubuhay ka dito may physical na katawan, ngunit ma-acknowledge mo kaagad ito, makikilala mo kaagad ito, malalaman mo kaagad ito, kaya alam mo na ang gagawin mo sa mga nagdudulot ng masama, sa nagdudulot ng hindi maganda habang nabubuhay ka. So, tandaan mo ito. Mabubuhay ka pa ba dahil sa karakter mo? O mabubuhay ka kung sino ka? At makikita ng ilang individual ang nangyayari sa sarili mo, buhay mo. At isa ka sa magpapakalat ng totoong katotohanan upang mawala na ang masamang nagmamaniobra dito sa ilusyon ng mundo. Upang makilala na ng husto ng karamihan ang sarili nila o awareness nila. Upang maging aware na ang bawat isa at mamuhay tayo ng masaya, malaya, maka-align na sa tunay na pinagmulan o true source of energy. Malaking bagay na rin sa akin ang like mo ang video ko, subscribe ka sa akin at maraming salamat po. See you sa next video ko.